Ayan nila, meron na silang mga toys. Ayan, yung mga, ang tawag dito, unicorns, mga horsey. Ayan nila. Oh, meron din sila ditong pandas. Tumblers. Anong tumbler? 300 pesos. 300 pesos sa tumbler nila. Yung mga mahihilig Mickey Mouse dyan, meron silang Mickey Mouse na 200. Ano gusto ko po 200 pesos? Tapos meron silang mga t-shirts. Kung gusto nyo bumili. Ayan. Sa Candy Land. Ayun sa Candy Land. Tapos meron sila dito ng toys. Ito yung mga attraction doon sa Candyland. Sa Candyland, sa garden. Ayan. Wow, nice. Paggabi, nakikita natin. So, black here. Mga t-shirts. Wait lang, laki ng tiyan ko. Ayan. Ayan lang naman ang meron dito.